Ito na po ang kasagutan sa inyong mga katanungan. Humihingi po ako ng paumanhin. Hindi ko po kayo niluluko. Ang kamalian ko lang mga kasinag, hindi ko naisabi sa vlog ko yung pagpunta ko dito sa Del Gallego na para sa Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, hihingi po ako ng paumanhin sa lahat ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel. Ako mga kasinag ay hihingi po ng paumanhin gawa ng hindi ko na isabi nung mga nakarang vlog ko na kung saan ako pupunta. Kasi nga nakita nyo lang doon sa vlog ko na nag-impake ako, na nagpaalam na ako na umalis ako doon sa Seruma, tapos nakita nyo ako dito sa lugar namin, sa Del Gallego. Ganito kasi yan mga kasinag. Ako po talaga mga kasinag, gusto ko mag-abroad. Kaso lang, yung bus ko mga kasinag, hindi na po talaga naayos yung papel ko. Nakailang message na rin ako sa kanya na ang sabi nila talagang hindi daw nila mga kasinag maayos yung aking papel. Yan po ang sabi nila boss. Kaya hindi na ako makakapag-abroad mga kasinag. Ang naging desisyon ko na lang, kasi sa hirap din po ng buhay sa Seruma, wala rin naman po akong pinagkukunan doon. Ang inaasahan ko lang mga kasinag, sa panonood nyo ng mga ads sa aking video, dyan lang po ako kumikita. Kaya naghihingi po ako ng paumanhin na kung hindi ko sa inyo nasabi lahat. Ganito po yan mga kasinag. Umalis po ako ng Seruma, nag-usap kami ni Mrs. na sabi ko sa kanya, kung hindi na maayos ni boss ang aking papel, sabi ko, magkatrabaho na ako. Hindi pwede yung gano'n na lang na, sige lang ang vlog ko, tas wala kaming ibang pinagkikitaan. Hindi po nasapat sa pang-araw-araw. Hindi ko rin alam mga kasi kung saan ako kukuha sa pang-araw-araw naming gastusin. Kaya, sabi ko kay Mrs. magtatrabaho na ako. Kaya ngayon mga kasinag, mag-a-apply po ako ng trabaho mga kasinag sa Cavite. Sa Cavite na po ako tatrabaho sa IPSA. Diyan po ako makikipagsapalaran kasi bago man ako mag-abroad, nakailang company rin naman ako diyan sa IPSA. Diyan sa Cavite, sa Rosario. Yan po ang napagkasundo namin ni Mrs. na magtrabaho lang ako sa IPSA. Kaya pasensya na kayo mga kasinag kung hindi ko sa inyo nasabi kung saan talaga ako pupunta. Ngayon kasi mga kasinag, bago ako umalis ng Seruma, nakita nyo na nag-impake ako, nagpaalam akong umalis. Dumaan muna ako dito sa amin sa Del Gallego, gawa ng date anniversary kasi ngayon mga kasinag ng papa ko. 6 years na mga kasinag. Hindi ko rin naman nakakasama ang aking mga pamilya, ang aking mga kapatid. Gusto ko kahit paano magkasama-sama naman kami kasi ilang taon na akong hindi nakakabisita dito, tapos hindi kami nagpaparapangita. Kaya ang naging desisyon ko mga kasinag bago ko umalis ng Seruma, dumaan muna ako dito sa amin, dito sa magulang ko, dito sa bayan kong Sinilangan. Ayan po ang naging plano. Sa mga susunod na araw mga kasinag, baka umalis na po ako papuntang Cavite. Ginawa ko lang ito mga kasinag, makapagbisita man lang ako sa puntod ng papa ko sa 6 years date anniversary ng papa ko. Ayan po ang dahilan. Kaya humihingi po ako ng paumanhin sa lahat po ng ating mga viewers, sa mga nang bash na sa akin, sa mga hindi nagkaintindihan dyan sa comment section. Pasensya na po kayo mga kasinag. Ito na po ang kasagutan sa inyong mga katanungan. Hindi ko po kayo niluluko. Ang kamalian ko lang mga kasinag, hindi ko naisabi sa vlog ko yung pagpunta ko dito sa Del Gallego na para sa date anniversary ng papa ko, bago ako pumunta ng Cavite. Yun lang kamalian ko mga kasinag kasi hindi ko pa naipaliwanag ng maayos. Kaya ngayon mga kasinag, humihingi po ako ng paumanhin sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Pasensya na po talaga kayo mga kasinag. Ayan po ang dahilan kaya nandito po ako sa Del Gallego. Kaya sinulit ko na rin mga kasinag sa ilang araw kong pamamalagi dito sa bayan kong Sinilangan. Kaya paumanhin po talaga sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Pasensya na kayo mga kasinag. Huwag na po kayo magalit. Hindi ko po intensyon na lukuhin kayo at hindi ko naman niloko kayo mga sinag. Ang kamalian ko lang talaga, nakalimutan kong ipaliwanag sa inyo ang tunay na dahilan kung bakit ako nandito at kung bakit hindi na ako na
kuha ng bus ko, hindi na ako nakaalis papuntang Dubai. Kala nyo kasi mga kasinag, papunta na po akong Dubai. Kasi yung pag-alis ko sa Roma, wala po ako doon binanggit na pupunta akong Dubai. Basta sabi ko, aalis ako. Hindi ko po nabanggit ang Dubai mga kasinag. Kaya hindi po ako pupunta ng Dubai. Sa Cavite lang po ako makikipagsapalaran sa EPSA. Doon na lang po ako magtatrabaho. Kaya iniwan ko muna mga kasinag yung aking mag-iina sa Roma. Kasi kinakapos kami sa pang-araw-araw na mga gastusin, sa mga bayaran naming mga bill. Kinakapos kami mga kasinag. Kaya nagdesisyon po ako na magtrabaho sa EPSA. Makipagsapalaran po ako dyan. Sa Cavite ang naisipan ko mga kasinag na doon ako magtrabaho. Kasi may kapatid ako doon, may mga pinsan ako. Saka familiar na sa akin ang lugar. Kung sa ibang lugar pa kasi kagaya ng Laguna, hindi ko kabisado doon mga kasinag. Naisipan ko dito lang ako sa Cavite kasi andun naman yung isa kong kapatid, andun naman yung anak ng ate ko, may mga kasama ako at may mga katulong din sa akin para hindi rin ako maboring, hindi ako mainip kasi may kasama akong pamilya. At kung sakali pati mga kasinag na magka-problema sila misis, na mamiss ko sila misis, na may kailangan akong dapat kong gawin, madali po akong makakauwi kasi nandito rin lang ako sa Pilipinas, wala ako sa ibang bansa. Yan po ang dahilan mga kasinag, habang nagtatrabaho po ako sa Cavite, mag-a-apply din ako mga kasinag patungong ibang bansa. Plano ko rin po talaga mag ibang bansa, kaso ngayon hindi talaga tayo pinalad sa Dubai, kaya hahanap ako mga kasinag ng ibang bansa na pwede sa akin. Ayan po ang plano ko. Habang nagtatrabaho ako doon, magpapasa ako ng mga resume sa mga agency at magtatanong-tanong na rin ako, baka merong may alam dyan na pwede kong applyan. A-applyan ko mga kasinag. Kasi gusto ko rin talaga makapag-abroad para matupad ko naman yung mga pangarap ko para sa mga anak ko. Yung pangarap ko na mapatapos ko yung bahay na pinapagawa ko. Pangarap ko rin po talaga uling makatulong. Yan ang gustong gusto ko mga kasinag, yung makatulong ako. Kasi mga kasinag, hindi rin kaya ako maramot na tao. Pag meron ako, kahit para sa amin lang, naiibigay ko pa. Hindi po talaga ako madamot na tao sa mga nakakakilala sa akin. Hindi talaga ako madamot mga kasinag, maluwag po ako. Kaya ngayon inabot po kami ng kagipitan. Hindi na rin ako nag-charity vlogger. Pasensya na rin sa mga humihingi sa akin ng tulong, sa mga lumalapit sa akin na hindi ko napagbibigyan. Pasensya na kayo mga kasinag kasi po talagang inabot na po ako ng kagipitan. Kaya napagdesisyonan ko pong magtrabaho na po talaga. Ito po ang aking sagot sa inyong katanungan na wag na po kayong magalit, wag na po kayong mag-away-away dyan sa comment section. Sorry mga kasinag. Salamat rin po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel. Thank you so much talaga. At paumanhin po kung hindi ako nakapagpaliwanag at nakapagsabi ng ayos sa inyo, kadahilanan pong ito na nga mga kasinag, pinaliwanag ko na sa inyo. Sorry talaga, sorry. Sana maunawaan nyo mga kasinag ang aking sitwasyon. Paumanhin po talaga kung hindi ko nasabi sa inyo. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, salamat po talaga sa inyo. Sana po maunawaan ninyo. Ngayon mga kasinag, andito ako sa bundok, bababa na kasi ako ng bahay at gawa ng mag-aasikaso pa kami. Mamaya magpapadasal pa kami para sa death anniversary nga ng papa ko. Mamaya nandyan na yun, darating na yung magdadasal. Kaya hanggang dito lang po muna mga kasinag, kasi mag-aasikaso muna po talaga ako. Tulungan ko muna sila mama doon sa mga gawain sa bahay, yung mga asikasuhin. Tapos mamaya pupunta pa kami ng sementeryo, mabisita po ako doon sa puntod ng aking ama. Kaya mga kasinag, hanggang dito lang po. Maraming salamat po, bye bye.